May na po kamo sa Bicol. So sa video na ito guys ay panibagong liguan na naman natin dito sa ilog. Ayun guys, so napakalinaw ng tubig. So meron dyan guys part na mababaw at meron din part na medyo malalim. So syempre hindi kami marunong lumangoy kaya dito muna kami sa medyo mababaw. Salamat po sa patuloy na nagsusuporta at sa mga videos ko. At syempre, mega shoutout po sa inyong lahat. At mag-comment nga po kung sino ang nakakamiss sa ganitong lugar. Yan guys, oh, napakalinaw ng tubig. At syempre, napakaraming puno dito sa paligid. Ayan guys, oh. Napaka-presko dito sa lugar na to. Mag-comment nga po yung gustong magpasama sa akin dito. Wow. Napaka-presko dito guys. Kahit tanghaling tapat. Oh, ayan. Napakalinaw ng tubig. Ay, mali. And guys, so nagigreen-green yung tubig dahil nagre-reflect sa taas. Mga dahon. Uy, napaka-presko dito. Wow. O, totoo naman ba kasi Ate Ella maglangoy-langoy? Ate Ella, marunong na din maglangoy-langoy. Yan na. At dyan po sa pataas na yan guys, dyan po yung papunta ng Bilog Falls. At sa mga susunod nating video ay yan naman ang ating pupuntahan, yung Bilog Falls sa taas. Dito po yung daan papuntang Bilog Falls. Salamat po kaninyong amin.